What's up mga ka-Ebs? Ayan, nagsusubo ko yun sa may labas. And papaliguan natin siya mga ka-Ebs. Yan na. Yung sa baka alaga natin na ayaw maligo direkta sa may nawasa. Sa may poset natin mga ka-Ebs. Ito yung best way. Yan, spray. Ayan. Cebu, sanay siya sa spray at sa nawasa. Pero mas gusto ko siyang pinapaliguan dito. Kasi para mas na-enjoy niya pag ganito. Dahil di hard yung tubig. Di malakas yung tagas. Ayan. Paglaro-laro siya. So ayan, paliguan na natin siya mga ka-Ebs. Oh! Ligo? Ha? Kaya kasi gusto niya. Kaya gusto ko rin yung water lang. Sige. Hindi maligo. Lilipad siya ilang beses. Ayaw talaga niya. Pero pag nagaganyan-ganyan, naglalaro-laro lang yan. Nabo? Ha? Yung bilog ba gusto mo? Ayan. Shower! Oh, pupupuan. Oh, sana. Sa other wings mo. Ha? Sa other wings mo. Sabon. Ah. So, shampoo. Sabay puting part. Oh, saglit. Tapos na. Babalawan lang. Go. Balaw. Baka kaya ayaw niya na. A few moments later. So ito na mga ka-Ebs. Yan, natuyo na siya. And nagtimpla na ako ng pagkain niya. Yan, kakagat siya lagi dahil sa tingin ko blapping stage na niya. Kung saan lagi sila nagkakagat-kagat tas makulit. Kaya yan o. Nga minsan kahit gusto niya di siya naka ano nang maayos. Yan ano. Ano ngayon mga ka-Ebs, di ko muna mapapakita yung ascending recall niya. Ginagawa mo! Tinapon. Kukulitin ko na muna siya. Dahil mas kailangan niya ng ano ngayon. Kakulitan. Dahil sa blapping stage. Para di siya masanay na makagat. Go.
Kukulit, oh. Oh. Kabal niya, oh. Oh. Ano? Try pa rin natin siyang tawagin. Ah, tita Bo. Bo. Tita. Tita. Sobra. Good breed. Sobra ka lang ng konti. Isa pa, isa pa. Ako lang konti. Perfect landing, oh. Good breed. Wait. Apa ka dyan? May kagat-kagat siya lagi. Good breed. Ka naman gutom, no? Kulit to. Bo! Leo ko to. Saan siya papakita recall sa inyo. Dahil sa, ayan, no? Kahit ako, kagat niya, ah? Bo? Bakit? No? Ligat dito. Good breed. Tayo mga ka-eps. Yan na pala si Bo ngayon. Yan. Haba niya na. Ano? Last na lang. Bo, tita. Halika. Mabuti na lang, tame siya dahil pag yung Cockatiel nag-blapping stage tapos hindi tame, no. Masakit niyan mga gat, mga ka-eps. Ikakulitan nga lang to. Dito muna. Dito. Stay. Stay, Bo. Tsaka muna. Tsaka muna. Nope. Ay. Bo. Sila na lang. Sana lang. Bakit? Ha? Bakit? Kulit to. Bakit? Tignan. Saglit na lang. Isa na lang. Good breed. Good breed. So, yan muna mga ka-eps. Yan. Nakungulit eh. Muna yung update sa akin mga ka-eps. Yan, naligo siya. And, ayan, nangulit siya. Tapos niya matayo. Ayan, pati yung camera. Kagat-kagat niya na. So, ayan mga ka-eps. See you next vlog. Ginagawa mo. Lagot ka. Kinain mo yung repolyo. Lagot ka. Ikaw niyan yung paggugulay sa pansit. Ikaw isasahog nila niyan. Lagot ka. Kinain mo yung pangsahog.